Welcome back mga ka-art! For today's video ay gagawa tayo ng fresh flower bouquet. Kaya wag nating patagalin to. Umpisahan ko na! Two seconds later.
few moments later. Okay mga ka-art, so natapos na natin ang ating simple fresh flower bouquet. Kaya sana nagustuhan nyo at sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. At hanggang sa susunod, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and thank you for watching. God bless us all.